good morning. Ika. Oo, dilim. Naka-ano yung ano niya? Brightness. Sarap ng alaman ko. Yan, luto-luto muna tayo ngayon. Madito ko naman. Good morning po sa ating 8 viewers. Hello po, good morning. Sagala naman Guys, to. ang sarap ng aking niluto alaman. Tsaka may mangga kami. Inakyat ko kanina. Pinakit sa puno. Patingin natin grata yung niluluto. Pakbet. Tulong ka matayong pakbet. Pabot na kami ito. At ang malunggay. Dana, dito ka nga. Habang inaantay natin yung pakbet, kain muna tayo ng mangga. Naglilihi ako. Good day and good morning din po. Hello po sa ating 42 viewers. Good evening po dyan sa ibang bansa. Himas. Ay, ma. Diba? Ang sarap ng alamang. Galing parang ano to guys, paniki. Paniki tayo. Hello po sa ating 43 viewers. Hello po, good morning. Good morning din po kay Ma'am Daisy Sapu. Hello po. And kay Sir Albert Cortez. Bili ka mantika, dala. Ang ano boto. Mabigyan mo nga, mother. Shout out po kay Ma'am Marife Magday from Toronto. Hello po. Hello po. Good evening po dyan sa Good inyo. evening po. Kita-kits po dyan sa Manila Books. Sana matuloy kami lipas. Excited na si Dana, guys. Upo ka nga. Namayat po si Dana. Upo ka muna. Mag-ilaw ka lang. Mag-ilaw ka lang. Hello po. Pinrangkaso siya. Hello po ka. Hello po. Hello po. Ba't naiyak ka na? Nag-uwi lang sa kanila, nagpayat na. Oo. Good morning po kay Ding Kabatay. Kay Sir, ano yun? Kay Leonian Biba. Good morning din po. Si Aiza po ay okay na po si Aiza, kaya lang medyo nagpapagaling-galing pa. Pero okay na po siya. Hindi pa masyado. Paungar. Si Gigi may inasikaso po sa bayan. Tapos yung aming mga senior po ay nasa bukid, nagtatanim ng sibuyas. Busy po sila sa kanilang farm, kaya na rin po namin sila tinawag. Ay po. Nagdamo daw sila. Shout out po kay Sir Gayam Aloha. Hello po. Gayam. Hello ba yun? Kay Sir Kaya mo na eh. Anonymous subscriber. Sibuya? Baba.
Kay Sir J. Damaso at kay Ma'am Wen Damaso. Hello po. Thank you so much po. Hello po kay Sir Frank Villa. Kain po tayo ng mangga. Naglalaway na raw si pink and purple vlog. Sarap po ng alamang, oh. Hindi po yan. Yan, sarap. Sarap. Shout out po kay Joy and George from US. Hello po. Ingat po kayo dyan. Magandang hapon, ay gabi po sa inyong lahat dyan sa Good US. evening po. Hello kay Sir De Vera, Jose De Vera. Go naimas Jane Brato, naimas Timangga. Kan adarmang nane, dabay sili na, sarap. Hello po kay Manuel Mabaldes. Hindi pa to? Parang kulang yung mangga guys. Akit ulit ako mamaya. Meron para mga 5. Shout out po sa Agpuon Family Vlog from California. Hello po sa Agpuon Family Vlog. Hello po, magandang gabi po dyan sa inyo. Hello kay Sir Joseph de Guzman. Hello po. Hello po. Are kukulay ka na. 40? Dal. Sarap na lamang mo, te. Siyempre, basta ako nagluto. No, no. Nagalit si mama guys, ginritoki ko yung alamang niya. Hindi ko sinabi. Nasa tawan daw yung gawa niya alam. Sabi niya, ginisa mo na naman, nailuto ko na nga. Kasi ayoko na gawin sobrang maalat. Ito kasi hindi. Inugasan ko yun, mother. Ay, binagwa? Mm-mm. Late, yung raman na. Napukaw kay Hindi ah. Sobrang alat nga. Shout out po kay Mark James Gold. Hello po, magluluto tayo ng prawn. Ikaw At naman sa ang point ngayon. Nulod and Galvez family. Hello po sa Nulod and Galvez family. Kay Sir Jeffrey Kaifar Kaipal from Chicago. Hello kay Sir Rafi Borja. Hello sir, Hello kumusta po. ka na? Wala po sa Antiligaya. Nasa bukid. Wilma Valdez. Opo, may pinsan po kami sa Dupax. Pupunta rin po kami doon sa 28 po. Nasa Dupax po kami. Vizcaya. Ano Vizcaya po? Dupax ba yun, Jen? Yan, Dupax. Kamusta po kayo? Hello kay Agpon Family Vlog. Kamusta po kayo? Okay lang. Sinagot. Hello po sa ating 98 viewers. Good Hello evening po. po and good morning. Leo Carter. Hello kay Sir Leo Carter from California. California, San Francisco. Yung Harvey Dawson pa. Hello kay Sir. Babae ba? Hello kay Ma'am Harvey Goson. From From South Korea. Korea. Hello po, ingat po kayo dyan sa Korea. Kay Sir Sunny Sarzon. Hello po. Oh, ito na po, sir. Oh. Kain na lang kita. Shout out po sa Halmasco family Lalo po and ka dito, Santiago family. Hello po. Kamusta po kayo?
Hello po. Dito ka na. Magkain ka. Naku, dana ko lang yung mangga natin. Mag-akyat ako. Naglilihi na si Dana. Dana? Hindi po. Bata pa po. Ahit ko dito. Ahit ko dito. Hindi ka makita. Ayan. Sa Tigreta muna ang inside. Akit po muna kayo ng akit ng mangga. May akit ako ng mangga. Ilan na ubos na. Hello din po kay Sir Jomar Cabalona from Brunei. At kay Melvin Ramos from KSA. Hello po. Hello po. At kay Sir Kenzo Soto from Angeles City, Pampanga. Hello po, Sir Kenzo. Hello po. Kay Sir Marcelo Igna from Houston, Texas. Hello po. Plus Joanne Jomar Cabalona. Hello po kay Sir Jomar Cabalona. Kumusta po kayo? Kamusta po? Ingat po palagi. Ay, Mami Dragon at Ate Joanne. But shout out naman from Pangasinan. Kay Eds Olivas. Hello po sa mga kababayan namin dyan sa Pangasinan. Mga Panggalatok at mga Ilocano. Mama, magsalita ka nga ng Panggalatok. Marunong siya guys magpanggalatok. Kailan daw balik natin sa ilin? Maong yakab mo sa loob si kayo amin dita. Agtugabay lande. Mangan apo. Ano yun? Kapangpangan yun. Mangan tapo. Ay, balik ba guys? Aglalaukan guys. Ang tapo. Malinglinggas kayo ta. Wow. Ha? Ano yun? Malinglinggas. Ano yung malinglinggas na? Oh, at least wow, tama nga. No? Opo. Oo. Pas. Malinglinggas. Oh, mag-ingat kayo palagi. Ano yan? Ang yung dana, napintos nga balasang. Hindi pa po namin alam kailan kami babalik sa ilin. Nagadalawang isip pa po kami. Masakit pa po yung mga binti namin. Hindi pa kami nakapag-move on eh. Go. Thank you po, Sir Albert Cortez. Thank you po. Thank you po, Sir Albert. Ano daw niluluto mo, Greta? Shout out po kay Turon Eugene. po, turon. Kay Eugene Barenque from Ternate, Cavite. Hello po, Sir Eugene. Ano ba tayong tissue? Kay J.A. Show. Hello po. Kay Alodia M. from Canada. Kamusta po? Hello. Good evening. Shout out mo si Florence. Florence Orongan. Hello po kay Florence Orongan from Imos, Cavite. Hello sa mga taga Cavite. Ingat po kayo dyan. Pagaling ka daw, Greta, sabi ni Sir Jose Rivera. Ano lang yun sa kanya? Ne? Ba't nagatawa ka, Dana? Ay, ay, ay. Huli na. Ano po, Dade? Hello, Daddy. Tingin ka masarap. Pwede po. Pahing po masabi. Oy, oy, oy. No. Gusto ba yung si Greta pa yung ano? 20 ball ng kalingap rap. Ito. Trap? Si Kalinga Pra? Ano yun? Bagay daw kayo ni ano. Ni kalingap rap.
Okay lang po. 3 stars and sun. Ano? Ano yung ibig sabihin nito, ma? Si Inar, Joanna inar-arota ka. Mangangana. Pangit mo daw. Inar-arota ka. Maganggana. Ay, maganggana. Maganggana inaaro ka. Oh. Ano ibig sabihin nun? Ay, inaaro minamahal kita. Naarog. Inaaro. Ara. Naimbag nga bigat na dita Pinay Alaskan vlogger. Thank you, Ma'am Wilma Valdez. Aro. Shout out po kay Jacob Alexander. Hello po, Jacob. Hello po. Hello po sa ating 145 viewers. Good evening po and good morning. Awanay na ibus J Manggan, ang muli akpay. Ayun lang naman siya guys, o yung mangga namin dyan sa likod. Sa atin na. Nagos ata. Nangkat kang siyawan. Hindi ako lang ka-aris siya para lang siya. Aray, Shout out po pwede naman sungkitin. sa family ni Sir Sunny Sarsona dyan sa Oriental Mindoro, sa Pasig at dyan sa San Diego, California. Hello po. Hello po. Kamusta po kayo mga Sarsona family? Mama, antoy siraom ka no? Antoy siraom. Pinakbod. Kusira minatan. Masamtamit. Matamis? Ano yung masamsamit? Naimas. Masamit. Masamit. Maalat. Kasi sa father side ay, nasa father side ni mama ay Ibusin na eh. panggalat po. Kaya marunong siya magpanggalat. Sabay mo siren. Shout out po Makbet. kay Sir Geoffrey Villera from Dubai. Hello po. May COVID si Paano Greta? tayo Wala po. napunta? Pa Arnel, wala po. Grabe naman. May COVID si Greta. Hindi na ano lang siguro nung pumunta kami ng Iling na Covid ano, agad. na ano yung katawan. Hello po kay namin. Mayet Ariola. Kay Nicolas Austria from Dasma, Cavite. Hello po. Siyempre dyan kay Ma'am Marlene Mondero from Panikitarlac. Kita-kits po dyan Hello po sa mga Canada. taga-Panigi. Galing Sana matuloy po kami dyan. Ganda ni Dana. Wow. Wow. Thank you po. Thank you po, Mama. Dali. Thank you po. Thank you po. Dahil. Kay Cesar Apole or Apole. Cesar Apole from Digos City. Kay Florence Hayag. Hello po, Ma'am Florence. Ano daw sakit ni Greta? Ano Pag po Greta, yan? may love pa Wala shout pong out. ano yan. Shout out mo daw si Hindi Chairman yan, Dilos hindi ko Reyes. sa kanya ang sakit-sakit. Manong Arnel, huwag kang mag-alala kay Greta. Ano lang, medyo may bulang. Pero okay naman na po. Gusto ako dito, pero hindi naman COVID. Hindi naman porkit may ubo ka COVID agad. Sa Manila pag nag-ubo ka, COVID na. Walang kawala. Diyan. Kasi- Pag COVID, pag nahirapan ka na maghinga, hindi ka naman nahirapan. Pasla na angin dita. Well, manong na angin. Amin yung lamis namin. Taga lang. Pagod lang sa pagpunta sa iing. Mami Dragon, dahan-dahan lang sa bagoong po. Shout out po kay Sir Joel Wala na Dio. guys, naubos na oh. From Saudi Arabia, hello po. Ano? Kay Ses Wala tayong manggaboy. Eggplant from Florida, USA. Indian mango po ito. Hello din po, Starfire. Ingat po dyan mga kapatid sa dyan
sa mga taga USA. Thank you kay Cyrus Escobedo. Lagi daw siyang nanonood sa ating mga vlog. Thank you po. Shout out po kay Ma'am Rina Tambo. Yan, pinapa-shout out ni Sir Godwin Tambo. Saan ka na ba guys? Saan ka na ba? Yan sa Lone Mercy TV. Ayun sa tambo. Si Luis Gapasin. Kamusta na si Aisa? Okay naman po si Aisa. Sir Luis. Don Merck, no? Merck TV. Sabi ito yung pasalot naman sa hitag ko yung GG. Hello po sa hitag ni Ma'am Lon Mercy TV na si Gigi, Jingjing. Bina. Ha? Ay, Bina ba yun? Bina. Jingjing, Len Len, and Kenneth Binolo. Binolo. Especially with my husband, Lon, watching from Australia. Hello po! Hello po, kay Magandang gabi po Sir sa inyong lahat Lon. dyan. Ingat po kayo. Bakit wala si Ivan? Si Ivan po ay nasa ano, Dito po sa kabilang bahay. sinama po ng kanyang mama sa ano sa school. Baka nananungan ka daw ate. Ano? Lawayan daw yung movie mo. Yung mugit. O kaya yung ano, yung chan. Diba ganun yun, nilalawayan. Hello din po kay Joe Luhan. Shout out po kay Nicole Yas, Good morning din po. Austria. From Dasma, Cavite. Shout out po dyan sa mga kapatid namin dyan sa lokal ng Kadluban, distrito ng Calamba, Laguna. Hello po. Hello po sa aming mga namin kapatid dyan. dyan. Pinapa-shout out po ni Sir Rodel Lacostales. Hello po Sir Willie Mendoza. Kamusta na po? Hello po, Sir Good evening Willie. po dyan. Thank you. Hello po sa ating 178 viewers. Hello Good kay morning Nicolas po. Austria from Dasmariñas, Cavite. Hello po sa mga kababayan namin dyan sa Dasmariñas, Cavite. Ayan. Shout out po sa katropang Marites ni Ma'am Milet Fajardo. Birthday niya daw ngayon. Dyan sa Happy Hong Kong. birthday! Na si Ma'am Janet Guillermo Reyes. Happy birthday po, Ma'am Happy birthday Janet. po. Kamarites daw ni Ma'am Milet. Si Aisa po ay nagapaungar pala. Na bumabawi-bawi pa yung kanyang katawan. Medyo ano pa siya. Si Gigi naman po ay nasa bayan. May inasikaso po. At saka yung may mga senior ay nasa farm nila. Tatanim daw po ng sibuyas. Ay, Nagdadamo. nagdadamo pala. Nandito po sila kanina, umalis dito. Hindi na namin sila inalap kasi busy din po sila sa bukid. Hello po kay Ma'am Kit Minchi. Hello po! Tapos ka na ngayon nito na. Hello, morning Sherry Lou. Kinita tanto dita. Namatuloy kami Ayun, nubigan. kibuyen. Yan, Yes. kibuyen. Hello, Mare. Miss you, Mare. Ano sa daw asawa mo? Taga ano po, Morong Rizal. Ma'am Wilma Valdez. Si Greta ang babaeng pambahay. Madami alam at masahag pang-asawa material. Iba ka talagang Greta. Sayang, may mahal ka na. Di ka sure. May mahal ka na ba tayo? Bingo. Guys, sa regards to Alex and G for me. Okay po, Ma'am Kit. Ma'am Kit
kimchi. Mamaya po kakausapin din po namin si Alex. Inantay lang din po namin siyang pumunta dito para makausap din po namin ng masinsinan. Ng Kasi heart to heart. di rin nagpaparamdam yun. Hindi po kasi nagpapakita din sa saan. Kinamay ko na. Sarap. Isda pa ang manong. Wala pa yung mangga. Sarap talaga ng alamang ng paniki. Ng sa Starlock. No? Pag lumuluwas kami dun guys, yun talaga yung una namin una namin binibili. Alamang. Ay, excuse. Linggayan po yun kasi. Hello kay Franklin Tembresa. Ay, wait. Mga Ilocano ladies na nagpipintas. Thank you po. Ay, sarap po. Gusto niyo po? Alright, gusto niyo. Hi, Greg. Paapal mo pa. Shout out to my wife ka. Nakita natin narinig. Hello po kay Ma'am Loretta Gonzales. Ang nagpapa-shout out po ay si Michael Gonzales from Maryland, USA. Hello po. Sa lokal ng Temple Hills, Maryland, USA. Hello po sa aming mga kapatid dyan. Lagi po kayong mag-iingat. Hello po. Kay Sir Franklin Tembresa. Hello po. Atapos mo na yung Michael Gonzalez sa atin. Ang sunod na. Shout out po kay Sir Jojo Asuncion from Seattle, Washington. Hello po, Sir Jojo. Hello kay Sir Reggie Tolentino. Yan. Hello, Sir Reggie Tolentino. Kamusta po? Pagkal, pagkal yung ajay ulo. Iso ka ti agas na, di ko na, di, an-anungan. Shout out po kay Cheremy from Bacolod City. Hello kay Cheremy, Ma'am Cheremy. Hello, ating Karen Rose Chamson. Hello, ganda ni Karen Rose. Sana mabit kita sa personal. Mas maganda siya sa Imare. Hello po kay Ma'am Evelinda Aligarves from Edmonton, Alberta, Canada. Good evening po dyan, Ma'am. Hello po. Ag tinlong tong tato oray ko ang gara alas 12 tirabe. Dito po si Ate Aisa pero Kasi digmat iba lang. pa po kasi yung pakiramdam niya. Masama pa din. Ag perfect Gapaungar pa. nagapaunga. Hindi pa blank yan ano. Agpiripiri. Ano yun? Agpiripiri? Kalang, bulang, arabano, sigrita. Hindi, tulak mo. Ako na dito na ako, magkuha akong mangga. Shout out po kay Vinay Carfrio from Doha, Qatar. Hello po. Hello po. Hello po kay dyan. Hello kay kay Gayim Aloha, kay Yoki Aloha, buya ka. Salamat sa Hi panonood. sir, thank you so much po. Thank you Sa panonood. blessings. Magbuya ka lang talita. Kay Sir Al Rafia. Hindi ka na dyan. Live ka na dyan. Damol ule, jay ko nga to te mangga. Matindang ka dira. Sige. Diyan na Nabitin kasi tayo. tayo guys sa sa mangga. Dami pa naman yung nilutong alamang. Sarap ng alamang. Tapos talaga ang alamang sa kanila. Hello din po kay Sir Anthony Fennis. Hello po. Saan na ba tayo, te? Shout out po kay Hansel Cabo ng Pampanga.
Dana, kunin mo yung mangga. Oh. Kunin mo yung mangga. Wait lang po ha. Shoot mo dyan. Para hindi mababa. Sabi pa yung laman? Oo, marami pa. Damihan mo. Shout out po kay Gusto ko kaunti na yan eh. Ka Gemma Alim at Leah Alim. Mga awit po ng mabalawat ng yan. Kay Ka Gemma Alim at kay Leah Alim. Hello po mga kapatid. Ingat po Hello po. palagi. Kapareho namin kayo guys. Ano, Mga mga awit din po kami. Ako si Aiza, si Gretchen. Saan ba yung Mabalakat? Pampanga ba yun? Oo. Yan sa daw. Si Egg, camera girl naman ay Pinans. Sa Pinans. Watching ko. Laki. Happy birthday po kay Galia Alibang from California. Happy birthday po. Good evening. Happy day! Shout out po kay Evelinda Aligarbes. Kay Sir Linguel Benedicto. Now, my 3 day. Pati na yun na agbuy-buya. Pati na yun na agbuy-buya. Kada kayo dito'y Las Vegas. Naimbag abigat yu amin. Magandang umaga din po na naimbag nga bigat nga. Kinyayo manang ko. Hello kay Limuel Benedicto from Pampanga. Hello po sa ating 208 viewers. Hello po! Kay Tay Mangga. Lumpia, madinga lumpia. Gayag, wow. Turon po. Turon. Banana yung sa loob. Mukhang lumpia ba? Wala pa sa iyo. Linda Benedicto, Rodel Lacostales. Hello kay Sir Rodel Lacostales. Hello din po kay FCT TV Vlog watching from California. Hello po. Kay Ma'am Crisma Ballesteros. Kay Magagandang Views Vlogs. Hello po. Shout out po kay Ka Adrian. Diyan sa lokal ng Mangaldan, distrito ng Lingayen, Pangasinan. Hello po Ka Hello Adrian. sa mga taga-Pangasinan. Yan po dyan, mga kapatid. Ilan nakuha mo? Dalawa? Tatlo? Kurang data. Sarap to yung ano. Yung hindi pa siya masyadong malaki, yung crunchy pa siya. Sarap. Pag kinagat mo, tumutunog-tunog sa bibig. Sa ama. Malaman ng babak nila. Shout out po sa Bumanglag family from Ilagan, Isabela. Hello po sa Hello po. Bumanglag family. Bumanglag family. Dapat pagtuhin ni. Kay Ma'am Marjorie Orfiano. Hello po. Ang dadaktil. Bigyan mo ng Watching from Hong Kong. Watching from Hello kay Sir Anthony Pinos.
Lagi din siyang nanonood sa ating YouTube channel. Kayo ang gusto kong makita na nasa Coro. Mapang ka dito makita na kami. Shoutout po kay Ma'am Risa Fedelo. Ingat po palagi, ma'am. Sarap ng Salamat alam po ng sa laging panonood at hindi pag-skip na. Thank you po. Thank you so much. What's your problem? Hello po sa ating 215 viewers. Kain po tayo ng mangga. Nakapa-aspal mo dato. Shout out po kay Sir Richmond Igoho at kay NJ Igoho, at kay Ma'am Jen Talaro, watching from Red Deer, Canada. Hello po sa Igoho family. Shout out ka na Yan, shout out po kay Sir Joseph Ariola. Yan, napuyat daw siya sa panunod ng ating mga videos. Wow, kagabi. thank you po. Yan. Hello po sa iyo, sir, at kay Ma'am Mayet Ariola. Thank you so much po sa panonood. Shout out din po sa Maundo family at Baring family from Doon na siya. Laguna. Kain po tayo lang po. Wow, sarap. Saan ka dating? Puro tayo kain, no? Diyan lang kay Linda Aligaris. Dito naman natin yung bata mo sa kanabaw. Delphine Abondo. Shout out po kay Sir Delphine Abondo from Riyadh, Saudi Arabia. Hello po. Thank you po Al Rafia. Salamat po sa panonood. Shout out po sa FCT TV Vlog from California. Update po namin kayo dun sa bata. Opo. Pagka okay naman na po sila. Kahapon medyo masaya-saya na sila. Ano na yung Alam niyo, tingin ko doon, talagang wala lang silang makain. parang kulang Yun talaga yung nagpapahirap talaga sa kanila. Kasi kahapon ay hindi na natin sila doon. Talagang hinangina sila. Kahit yung Pinakain nanay, namin- yung Hindi nanay, nakain namin sila. Parang lumakas yung bigla yung katawan nila. Kaya kulang lang talaga sila sa pagkain. na ubos nila yung order nilang tagi-isang adobong manok, saka tsaka 2 langka. Pinataang langka. Tapos ganun pang may nararamdaman sila. Talagang papayat ng papayat. Dala ka na. Yan. Sarap yung dane. Masarap yan dane. Good morning po kay Sisi Laboy Ate from Davao City. Hello po kay Sir Romel Parinas from Makati City. Hello po. Kay Cyril Balakbat, Balat-bat. watching from Connecticut, USA. Hello po. Hello po. Magandang gabi po dyan sa inyo. Gabi sa kanila kayo. Set ng mangga. Tiga matanggap ko niya ate mo.
yung mangga. Saan na yung dalawa? May Naubos yung- kamatis ba to ata? Hmm. Kaya pala eh. Bakit? Sabi ko ba't parang may malapit? Anong kamatis? So, wala po sa ating 214 viewers. May kamatis to, mama. Ay, hindi ka? Tsaka asukal. Kaya kanya. Kaya? Naalsig. Imas. Hello po kay Sir Arnolfo Centelices from Quezon City. Hello po, Sir Hello po sa mga taga Quezon City. Arnolfo. Kay Sir Johnny Quaresma, hello po, watching from Japan. Sino nakatry na ng kumain ng mangga, yung buto? Halos wala na tayo pa. Kung ano na lang yung ang tawag nun? Isang. Yung buhok-buhok na lang yung nakikita, talagang simot na simot. Shout out din po kay Sir J. Lord Mansibang. May sili siya, kaya lang din siya gamit ng mga. Si ano po, si yung bata pong nahulog. Next week po namin ibabalik. Kung may pagbabago dun sa gamot na binigay sa kanya. Pag wala pa rin, kung kanyang balakon yung pang x-ray. Baka yung ibalik. Puro po kasi siya higa-higa. Pag nung nadat na namin doon, nakahiga lang. Nakatalok mo. Ang nalibago na yung katawan. Kaya nga, feeling niya, hindi niya na kaya maglakad. Tsaka kapayat ng ano niya, no? Ang hita-hita niya. Kaya sila nung ate niya, sobrang Sobrang payat. malnourished siya. Balik sinabihan din po namin yung ate niya na ano, yung mayroon pong TB na hiwalay yung ano, yung kanyang mga ginagamit pang kain. Plato, kutsara, baso, ganyan. Kasi may dalawa po siyang anak nakasama sa bahay. Pwede kasi silang mahawa din pagka tinatakot-takot na lang din namin guys. Parang kasi ano rin, parang Kaya po ng kuran. Shout out po dyan sa mga taga Pinamalayan, dyan sa Oriental Mindoro. Hello po sa mga taga Pinamalayan. ay mayroon tayong patutubo. Guys, may bisita kami. Hello po, bakit po? May bigas. Pahing bigas. Bigas po. Mayroon po kaming ano, bisita. Ano yung gusto ko sa supot na. Oh, mayroon kami bisita guys. Oh, humihingi siya ng bigas. Ay, sorry. Babahag si kuya. dito? Sagot. Taga-saan ka kuya? Kon po siya, parang Taga-saan? Pamuga. Ito asin. Gusto mo asin kuya? Ay, oo. Ito, bigyan kita asin. Kasama. Oh, ayan. O, kuya, magmerienda ka, oh. May bangon dito sa amin. Taga-saan po kayo? Anong sityo po kayo? Kayo. Pa? Kayo. Tayo? Saan yun? Saan po yung tayo? Malayo po? Ilang oras po ang biyahe? Biyahe, Ay, ano lakad? Dalawang araw. 2 araw. Tuloy malayo. Ba't nakarating po kayo dito ay? Maghihilang ng bigas? Wala na po kayo makain doon? Hindi pa. Natuyo ang amin. Tuyo po yung Ah. ano? Natuyot daw ang kanilang ano. Palaya. Pero sa ano barangay yung sakop kuya? Yung kumano. Sakop ng Manaot. Oo. Mas malayo pa kayo sa sa Mantay? Hindi. Yan sa Pisuanga kami. Ay, Buswang Kuya, anong ba? tawag dyan sa may ano mo? Sa, oo. Ipa ito. Ipa? Oo. Ano yung sigaw? Ay, tabako? Anong tawag sa sa inyo kuya? 'Di ba may buhid, Ano po yung tribo ninyo? may mangyan. Bangon pa? Bangon. Sila ang bangon yung may sigarilyong Sila po ay ganyan. bangon. Bangon Yung yan. kanilang dahil. Ito po ano tong kasama namin na to. Buhid. Buhid po yan, yan. Oo. Galing sa Lapay yan. Saan?
Diyan lang po. Alas eh. Dito na nakatira sa amin. So, salamat po kaibigan. Kuya, Sige ako, po. Sige, damihan mo na. Ipamigay mo sa kasama mo. Kasi yan, papamigay din namin yun sa ano eh, sa mga katutubo. Kalayo man yung inyo kasi kuya, puntahan sana namin. Kasama ka sigaw. Dalawang araw ang lakad. No, dalawang araw. Naku, baka hindi ka Hindi mo ano yan. dapat Salamat kaibigan. dapat Hindi na mauwi. saka pag doon dapat nakaano ka doon. Nakakondisyon ka. Nakakondisyon ka talaga. Pag di nakakondisyon. Kita niyo ba yung guys? Yung trick niya. Di ba Dana, dali, usod ka dito. Usod, lapit mo. Yan sila Dana, yung mga buhig, takot sa ganun, mga bango. No? Takot kayo sa ganun? Sa bango? Bakit Dana? Bakit? Matatapang daw kasi. Hindi naman mukhang matapang. Baka depende lang din. Basta makita mo na yung malaki sigarilyo, bangon yan. Bangon ang tawag sa kanila. Di ba apat na akla ay ano yan? Bangon, guhid, mangyan. Yung sa kasuyan, berebe. Ano pa yung iba? Luya. Yun lang. Yan, apat na klase pala yun Dami sila. pa po. Bakit Yung sa kasuyan, berebe ang tawag sa kanila. Nga po yung batang pinunta namin, mga berebe daw yun, sabi ni Dana. Si Dana ay buhid. Biribe? Tabag. Anong muhid ko yun? Yung sa kasuyan. Naman may iba rin kasi yung salita nila eh. Tapos ang mangyan, yung sa Batuilo, no, mangyan yung mga yan. Buhid din. May hap na na, gano'n. Buhid siganon. Kapag malapit ka sa ano, hap na tawag niya. Pare-pareho naman salitaan niyo ah. Dana. Pero may ano sila, may anong tawag doon? Tribo? Hindi. Classification. May kategory. May kategorya sila eh. Iwan ko. Basta yung may sigarilyo, bangon. May palatandaan. Basta may tabako. Yun. Yung salapay, bugid. Yung bangon guys. Yung kasuyan, berebe. Yung bangon guys. Bakit Yung guys? iba, nag yun, mangyan yun. Tapos bangon. Yan. Pag nakurso na daan yung alaga mo, kailangan ibigay mo. Bibili naman eh. Pag hindi bibigay, pag tayo dito mo makasama. Hindi. Oh, yan takagagan sa bangon. Kwentong barbero yan. Pinto, ano yun. Kwentong maritis yun. Bigyan mo sila tuki bawat sa mga pasok ang galing. Bigyan mo mama sa ganun. Hello mga ka-dragon, napanto yung contact yung matinding pursahan pa po yung ginawa namin doon. Kaya gustong umurong ng bata. Takot daw ma-injectionan. Feeling po kasi nila pag dinala na ng ospital, ano na, dextrose na kaagad, turok-turok na kaagad. Kaya lang ang pinaproblema namin guys, pag yung pinabalik siya ng doktor at saka kailangan niya ng ECG, diba? ano po ba yung tawag doon sa ano, yung sa puso, yung kasi kailangan kukuhanan siya ng dugo, kukuhanan siya ng urine, mga ganyan. Kailangan i-check muna yun. Ayun ang malupit-lupit na sa ano siguro guys, na ano namin, problema. Kasi ayaw talaga nila magpapagawa. Basta ayaw nila yung natuturukan sila. Okay lang yung ano, mga x-ray, pero yung turok-turok na, wala na. Hindi mo na talaga sila maano. Pero pipilitin pa rin namin sila kung kailangan talaga. Pero yung atin niya okay naman, yung bata lang, takot na takot talaga. Pero pag nakakausap naman siguro sila ng masinsinga ng maayos, yung papayag din po siguro. Shout out po dyan sa
Yung lang ang open. Almazan family from San Mateo, Rizal. Hello po sa Almazan family. Hello po. Oh, parang tataas pa eh. Shout out po kay Becoming Canadian TV from Toronto, Canada. Parang ulitin mo ko. Shout out po kay Sir Jerry Punsalan. Ano? Ano, di ko na nito. Ano pala update sa kapatid ko kasi Hey, beautiful ladies, I can think any negative thing to say to all of you. You all have good heart, but you all for you. Watching from California. Thank you po kay Gail Cruz. Hello, thank you po, Ma'am Gail. Shout out po kay Sir Ramon Navarro from Bunga kay Mangga. Kalingkuan, Tarlac City. Kaliko. Hindi pa po namin sure kung anong date po yung pagpunta namin dyan sa Paniki. Pero bukas po ang biyahe namin papuntang Manila. Pero pupunta pa po muna kami ng Nueva Vizcaya. Hello po sa inyo, pa-shoutout naman po. Isang tower ka dyan, Madam Grata. Sino yung nagbigay ng ano? Alikat Mar, ano? Yung ano ma? Thank you po, Sir Reggie Mendoza. Thank you po, Sir Reggie. Sa pie sticker. Kay Edgar Ginto. Shoutout Hello po sa po. dyan. Ingat po kayo sa Los Angeles. Kay Happy Gold Vlog. Hello po, ingat po kayo dyan. Kay Minom Mendiola. Shoutout Team DFI. Sino po hindi nyo nabasa? Hello kay Leonida Truelda ng Dasmariñas, Cavite. Sabi Hello. ni ni Sir Johnny, saan kayo sa Panike? Sa Coral po, Coral Paniki. Shout out po kay Engineer John Florence De Vera. Hello po. Barangay Engineer. Coral Paniki, Tarlac. Coral Panike. Sa may ano po, kung ano po niyo yung San Lorenzo na school, yung Yung private ano? school po, papasok po doon. Kay Bulaklak Kabiling. From Australia. Hello po, Bulaklak Kabiling. Dana, tumataba ka na daw. Aron. Ima na. Wala na daw, tumataba ka na. Tumataba yung pisngi. You said it right. Makakapasyal na daw. Excited na nga ako eh. Sabi nga namin, naku Dana, pag hindi ka pa magaling, tinext namin siya. Hindi ka makakasama. Nung isang araw, First time niyang sumakay ng eroplano. First time niyang makakating ng Manila. nung isang araw, umuwi agad. Hello po kay Ate Greta, watching from Santa Rosa, Laguna. From Cedric Espinosa Creative. Hello po. Hello. Sabi ni Gail, oops, you said it right the first time, Greta. It's like Kylie, Miley, Kylie, or Kylie. Good day, Dragon Fruit, ladies. Shout out naman. Hindi niya na yun nabili. Huwag kayo magalaw ma, oh. Hindi na nag Thank you po, Sir Becoming Canadian TV. Thank you po. Thank you, thank you. Shout out po kay Sir Roberto Calvario. Hello po, ingat po kayo dyan. Okay. Dana, pinapainom namin ng
ng vitamins yan. Kaya lang, niluluwa niya. Hindi siya nasanay ng umiinom ng gamot. Hindi sila Mga sanay. ano sa kanila, dahon-dahon, herbal. Pwede nyan! Pwede nyan! Matanong ba? Lapit ka, Tete. Hello, Gilbert. Risho. Kukunin na namin si Cooper. Yanda mo na si Cooper. Isa ko muna. Charot. Ano sabi ay? Kanila raw. Sabi daw nung... Sabi ko ng mga sabi sa barangay. Tapos magtira silang... Shout out po kay Aaron Boys. Shout out sa Aaron Boys, Jerry, Natoy, Jerry, Big, Pit, or Pet, Pit, ng Alcobar, Saudi Arabia. Hello po. Hello po. Sino yan? Shout out po kay Sir Bong Paredes from Binangonan, Rizal. Hello, Sir Bong Paredes. Pero kasi iba doon na binigyan na to. Oy, ate. Ate. Hello, Sir Felipe Enzo. Yung kanila may PBS. Kailan daw tayo pupunong Carla? Baka next week po. Mga ano po siguro. February. Basta mga February po. First week po. Pinuntahan niyo kuya? Naglalakad-lakad lang siya kanina. Yung bata? Ayun guys, hindi ko si Kuya Junior. May bago tayong update sa bata guys. Kasi malapit lang sila doon yung pagka-bayaw namin. Mga damit na binili niya. Medyo nakakapaglakad-lakad na daw po yung bata. Pinuntan na. Naligo na rin. Suot-suot na rin niya yung mga binili namin gamit sa Malamig kanya. din sa ligid. At naglibag na rin daw. Kasi guys, parang nung huli kita namin, parang hindi siya pinaliguan ng kanyang nanay. Kaya sinabihan din namin na dapat Hindi ka na pinaligugo. Kasi yung suot niya yung pa rin yun. Nung huling kita namin, ilang linggo na yung nakakaraan. Kaya binili na lang din namin sila ng mga gamit pang ligo. Laba. Yan. Shout out po sa Tremont Bersamin family diyan sa California. Hello po sa Hello. Tremont Bersamin family. Good evening po sa inyong lahat dyan. Kay Akia Serrano from Canada. Hello po. Masama siguro pakiramdam ni Sis Guerra. Hindi ko pa marinig yung crunchy smile. Medyo may po may. Yung garak-gak nang nada. Magpagarak-gak na dyan. Bonggang-bonggang. Gusto niyo mapatawanan natin? Kinitin natin. Hello po, Akia Serrano from Canada. Thank you po. Thank you po. Gail Cruz. Shout out po kay Sir Rexton Sevilla. Oh, sige, kontakin ka namin Sir Gilbert. Isasama namin sa live ay si Ready mo yung pang malakasan mong recipe dyan. Kainin mo kami. Hello, Peng, Greta, Joan, Dana, and Mami Dragon from Junior Sapangan. Hello po. Hello po Sir Junior sa Kamusta na pala si Apang Dora? Ayun, medyo pa rin, ganun pa din. hapon po, dinala namin siya ng Ng gatas, prutas, tsaka prutas. pagka, biskuit. Kay Ron Nicolas. Shout out po from Vancouver, Canada.
You call me Gail. Si Ate Daniel. Okay, Greta, you can call me Si Ate Gail. Joanne. Gail, ano mo kasi yan? Gail? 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 Yes Gail? po, Sir Peng. Bakit po? Hello kay Sir Robert Basister. Gladys Reyes, naging... Paano ko ba nag-arsi kayo na? Naging Gladys na. Hello po kay Sir Frylan Ong Ay, ano ba Singko. yan? Sabay-sabay Simbre. ito. Wiculia. Wiculia. Kay Sir Ronald Agonalia. Hello po sa ating 219 viewers. Alam mo na mo. Tingal na. Lamusangan. Sarap ng ulam namin guys, pinakunti. Huwag na tinagay sa alamang tao. Mahangin dito ngayon. Kaya yung ano panahon. Hello yung po ano, kay bagyo. Ilona Kathleen. You know, thank you Sir Junior Sapangan. Jun Sapangan. Thank you Sa po. sticker. Kamusta po dyan kay nanay ko rin? Ikaw awit jay pang kasi nanay ko rin. Hello kay Sir May kamay. Mendoza. Makakaapal jay mangga. Kurang pa yung araw, sabsat, jay mangga. Hindi armang. kurang Nagkalat pa. yung mga bangon. Oh. Madaming bangon. Alam mo, ang daming ano guys, ang daming parang namamasko sila dito sa Ano, barangay. natuyot daw kasi sila dun sa, ano, sa bundok. Mga may siguro yung mga banggal. Dalawang araw lakad na. Dati masalubong namin yung takbo. Kasi parang sabi niya sa amin nung Takot kami kumukuha sa daw bawang ng bata. Ang dalawang araw. Wawa din. Baka katkatay ako ng buy-buy, sabi ni Sir Aloha. Sir Aloha. Ipagluto ka namin, Sir, pag namasyal ka dito. Na, Hindi, mangga. ati kaya mo. Nang turo. Sa ilip-ilip punta ka. Baga mo, mita ako makakita mo. Sa ako magluto. Schubert, ikaw na lang magatid. Hindi na namin maasikasong pumunta dyan sa Cubao. Kuba, kung ayaw. Ay, shout out po dyan sa gumagawa daw ng bakod. Kasi Sir Efren from San Agustin. Yan, pinapa-shout out ni Sir Ronnie Conde. Hello. May pa-address ka pa, ha? Pag busy daw, hatid ko na lang sa lokal ng Zavalta. Okay, okay pa okay, yun. okay. Talagang, inanong pa yung address mo ah. Hold upin niyo po yan. Maraming pera yan. Puntahan niyo po itong address na to. Kaya nga may doon ni, ano yan eh, ni Address ko, 54 Billa. 5th Ave Corner, Main Ave, Barangay Socorro, Cubao, Quezon City. Near SM Hypermarket. Yan, sugod na po kayo dyan sa binigyan namin address. Marami pong mga ano yan, patties. Sumunod, say goodbye. Dana, mag-aral ka na. Siya po ang nag-aaral ng mabuti. Mali po yata. Siya po Gretchen, ang mag-aaral kang mabuti para kay Dada. Sana bumalik na yung face to face. Mahirap yung ano, module. Sin kaya ako na. Magbigay kaya ako. Wala na. Sin kaya. Pamulpeng. Palpas mo. Nabusog kami. Shout out po kay Kabudong Vlog. Saan kami pa yung mga daw na yun, nabusugan. Ito na na ito.
guys. Good night na po. Sleep well. Good night, good morning sa inyong lahat. Good afternoon po sa inyong lahat. Ayan. Salamat po sa lahat ng nanood sa aming live. Yes, Ngayong sa araw, 200 plus viewers. God bless po. At lagi po kayong Mag-iingat. Thank you, Thank you so much po. Bye. Thank you Hanggang po sa mga muli. nagpadala ng mga stickers. Thank you, thank you. We love you all.